Share ko po ngayon kung paano po tayo pwedeng magdagdag ng overall feedback sa mga quizzes natin or activities para po mas lalong maengganyo yung mga bata na magsagot at makakuha ng mataas na score. Ayan, so ang gawin po muna natin, mag-add po tayo ng activity. Ayan, so dito sa edit settings ng quiz natin, puntahan natin yung overall feedback. So dito po tayo magbibigay ng comment sa bata depende kung ano yung score na nakuha niya. So maglalagay tayo ng range. So halimbawa, eto 100 to 0 pero walang mga comments. So gagawin natin, halimbawa, from 100 to 90%, meron tayong feedback para sa kanya. So, ang gawin natin, punta tayo kay Google, tapos, search tayo ng kagaya nito, congratulations, pero kung gusto natin moving yung picture, lagyan natin ng GIF. Yan. Tapos, punta tayo sa image. Tapos, pag titignan lang natin kung may nakasulat na GIF, yung mga may GIF lang kasi, yung mga gumagalaw. So, halimbawa, ito si Leonardo. So, antayin lang natin mag-load. Yan, mukhang maganda yung GIF na to. So, ang gagawin natin, pag ito na yung natripan mo, right-click, and then, copy image address. Ayan, so na-copy na natin yung address niya. Pwede na tayong bumalik sa LMS. And then, ang gagawin naman natin, punta tayo dito sa Insert Image. And then, punta tayo dito sa Enter URL and then Control-V or ipe-paste natin yung address na kinopy natin kanina. And then, punta tayo dito sa Describe this image. Sulat lang natin kung ano yung palatandaan natin kung sino siya. Leonardo. Yan. Next, check natin yung size. Masaya na ba tayo sa ganyan kalaki or gusto natin lakihan pa? Halimbawa, 500. So, kung 500, kailangan proportional yung laki. So, make sure na nakaselect tong auto size. Pwede rin naman paliitin, 100. Yan yung mangyayari kapag hindi nakapindot yung auto size. Okay, so click natin yung auto size. Yan. So, maliit siya. So, depende sa gusto natin na picture. So, bawa, gusto natin malaki. Yan, malaki. Pag okay na tayo, save image. So, pumasok na si Leonardo dito. So, next natin, from 80 to 90 naman. So, 0 na to. Yung pinakasagad na. So, gagawin natin, add 3 more feedback fields. Yan, tapos baba ulit tayo. Yan, pwede na tayo maglagay ulit ng grade boundary. So, sulat natin dito 80%. Sabihin natin na good. Search ulit tayo kay Google. Sabihin natin good. Ayan. Okay, mukhang okay to. Mukhang okay to. So, ganun ulit na gagawin natin. Right-click, copy image address. And then, balik tayo. Then, insert or edit image. Paste URL. And then, sulat natin clap. Gawin natin 500. Tapos, adjust natin. Save. Ayan. So, pantay na sila ni Leonardo. Then, gagawin lang na natin yun para sa iba pang boundaries kung gusto pa natin dagdagan hanggang makarating tayo dun sa hanggang 0. Depende po sa atin kung gaano karaming feedback na gagawin natin. And then, click Save and Return to Subject.